Hello guys, so for today's vlog, kain tayong balut. Kasi gusto ko sa nagnahanap ako ng balut. Bumili ako ng dalawa lang. Cholesterol din kasi ito guys. Hanapin natin. Balik ang ating sa balut guys, hindi na ako na gusto ko lang kapartner niya maanghang siya, yung vinegar niya, yes, maanghang, pero hindi, parang may pagka, pero matigas agad. So, kinakain ko lang yung top side na ako. Yung matigas na ay, mali ka naman. Ganyan ka ba? Thank you for watching.